din sa partner ko na cheater. Parehas po kami ng gender. Same-sex gender po kami. Ako po talaga nagtitiwala sa kanya. Hindi po ako mahiling mag-check ng mga social media account niya po. Hanggang isang araw, maraming po akong nabasa na mga chat na kahit pang-coke lang, ako na bahala sa'yo. Tapos maraming po siyang tinatawag na daddy, ganun po. Kaya nagulat po ako. Sabi ko, bakit ganito? Tapos may nababasa ako na punta ka na lang sa bahay. Basta bigyan mo kong pera. May mga ganun po. Hindi ko po siya kagad kinumpronta. Inano ko po muna. Baka biro-biroan lang yun. Kitang-kita ko po na hinahalikan niya yung boyfriend ng pamangkin ko. Tapos hawak niya yung private part. Sabi ko, totoong cheater to. Kasi nahuli ko na po. Kinumpronta ko siya tapos sa sobrang inis ko po, sinampal ko po siya. Tapos sinunto ko po siya sa tiyan. Yun po, napakasakit talaga sa akin nun. Napakatanga ko. Tapos yun nga po, DJ Rocky, yun gumanti na po ako. May katagpo po talaga akong OFW din na bisexual din po. Nakokonsensya po ko. Pero yung konsensya ko na isa pa, na tama lang yan, ginawa mo yan, tama lang yung gumanti ka dun. Yun po yung isa, yung nagtatalo, yung demonyo tsaka angel. Nakaganti ka na ba? Oo, tinatanong kita. Nakaganti ka na ba? Kasi ako, hindi pa. Gusto ko, gantihan mo ko. Gantihan mo ko sa mga ginagawa kong kabutihan sa'yo. Kaya, gantihan mo ko sa pamamagitan ng pagbibigay ng yaman mo. Charot! Uwidarot! Pero ang tanong kasi talaga natin, tama ba ang paghihiganti? Ano ba klaseng paghihiganti yung gagawin? Ito ba ay pisikal, emosyonal, o simpleng paninindigan lang sa sarili? Bakit ba gustong gumanti ng isang tao? Dahil ba ito sa sakit? Dahil ba ito sa pagkabigo? O para itama ang mali? Makabubuti ba ang pagganti long term? I think makabubuti naman yun, lalong-lalo na kung igaganti mo dun sa taong mahal mo at nagmamahal sa'yo ay ganti ng yakap at haleka. Charot with harot. Ang sarap-sarap siguro nun, lalong-lalo na kung dadagdagan mo pa ng salapi. Yakap, halik at salapi. Aba! Hindi na talaga ako siguro malulungkot pag ganun, kabisyo. Lalong-lalo na, yung katabi mo. Pag ginantihan mo yan ng yakap, halik at salapi, hinding-hindi na yan. Iinit ang ulo sa'yo. Ibang klaseng init na ang ipapadama sa'yo. May masahe pang kasama. Charot with harot. Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Tera. At ngayong gabi, samahan mo ako sa isa na namang panibagong sekreto na ating isisiwalat mula sa ating kabisyo. Eto na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. 7 years and no wedding proposal yet. Oy! 7 taon! 7 taon nang magjowa na naglalandian, naghaharutan. Pero, hindi pa rin nauuwi sa kasalan. Yung napasukan ka na lahat-lahat pero yung singsing hindi pa napasok sa kaliwa at sa iyong ring finger.
Charot with harot. Hoy, hindi ako masaya na hindi ka pa napapasukan ng singsing sa iyong daliri. Pero, nakakabahala yung ganyan. Ramdam kita, kabisyo. Ano kaya ang pinagdadaanan ng ating secret file sender? Sa loob ng 7 taon, wala pa ring kasal? Wala pa ring proposal? Abay, kakabahan ka na pag ganyan. May plano ba? O baka gusto ka lang talagang gawing live-in partner forever para anytime gustuhin makawala, makakawala. Ganyan talaga. Kapag walang paninindigan at gusto maraming sausawan. Charot, medarot. Anyway, nakikinig daw ngayon ang Grab driver na si Mr. Carl James Salazar of Tondo, Manila. Mula kay Kevin C. At by the way, may mapapakinggan kayo na hindi ko sure kung talaga mapopogian kayo. Pero feeling ko naman pogi yun. Sa Monday na po yun. Yung pakikiligin kayong lahat. Kanina napakinggan nyo na siya Yung very, very light. So, abangan natin siya Monday. As in full-blown, makikita na natin ang kanyang kapugian. At kung talagang mapapag-ibig ang tao ito. Or opal pala. Epal? Charot with darot. Anyway, abangan nyo po lahat ng yan sa aking pagbabalik. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Raketera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.